Hello guys, this is Christine and this is our family budget. So, alam ko hindi kagandahan yung aking background dahil nakikita yung aking mga paninda. Pero gusto ko lang mag-change ng position, hindi puro sa kitchen lang. Kasi since hindi naman budget yung aking pag-uusapan ngayon. But, let's do a, wow, bless. What's in my bag? Ayan, it's my first time na mag-ano ng what's in my bag na video. Kasi gusto kong ipakita kung ano yung laman talaga. As in, hindi ko ginalaw ito guys. Wala akong ginalaw dito ng mga bagay-bagay. Siguro mga ginalaw ko dito yung mga notebook lang na nakalagay. Kasi yun talaga yung kasi kanina nagsulat kasi ako. Pero yan, ipapakita ko din sa inyo yun. So, ayan. So, first, simulan natin agad-agad. So, ang ganda ng aking buhok, no? Dahil hinahanap ko yung aking, ano sa buhok. Tingnan nyo, suklay yung aking, sa aking hairdo. Pero, ayan. So, ito yung aking bag. So, nakita nyo na siguro sa vlog. Pinili ito sa akin ni Papa. Worth 200, 300, pero na ano ko ito, 250, parang ganun. Okay, first na pinili ko itong bag na to. Talagang inisip ko talaga si Hagrid. Alis kami, ang liit ng bag ko. So, dahil maliit yung bag ko, nagdadala kami ng isang bag pa niya, yung bag niya. Tapos, nasira yung bag niya, kaya yun yung rason na bumili ako ng bag. Ang nagustuhan ko dito is, eto. Meron siyang, ano dito. Tapos, meron din sa siga side. And, meron din dito sa front. Sa kanyang, ano. So, ayan. Tapos, eto na yung pinaka-main na, ano niya. So, sa loob, wala na siyang mga bulsa-bulsa, wala na. Just ano lang, plain. Ayan. So, let's start. Ano yung laman ng aking bag? Hindi na siya kagandahan. Ano to? Tubig. Kasi hindi ako pwedeng umalis na walang tubig. Dahil si Hagrid sobrang lakas uminom ng tubig. Praise the Lord. At saka alam ko, masyadong maliit ito, pero mas gusto ko kasi ito kasi kasya siya sa bag. Pag umalas lang kami papuntang palengke, kasi nagbabag pa rin ako, kasi nagdadala kasi ako ng mga snacks sa tubig. So, kailangan ko ng bag. Pag dito pa sa bahay, ganyan, ipapakbag ko yan. Pag nandun ako sa ano na siya, front bag, hindi na siya, front bag, hindi na siya backpack, front pack, yun. Tapos tulatala lang ako ng pulbo pag pumunta kami kina mama kasi sobrang pawisin siya, so kailangan ko to. Eto din, tissue. Hello Kitty yung tissue. Actually, isa to sa mga binibenta ko din. Hello Kitty na tissue. Ako lang yung nakakaubos kasi kailangan ko to. Hindi siya yung mga may name na mga kasi dinadala ko talaga ito kasi pag si Hagrid nagpupupo siya, kailangan ko. Tapos yung paa niya, yung kamay niya, yung mukha niya madumi, ito yung ginagamit ko. Ito yung aking mahiwagang pouch na nasira na siya. Parang kahapon ata nung nag-upload ako ng video, nahulog siya. Hindi na niya kinayanan kasi gano'n kasi guys, ayun, dami kong nilalagay sa bag. So ayan, so wala siyang laman ngayon, pero actually ang laman talaga ito, nilalagay ko nito is yung USB cord para sa pangsaksak sa computer, USB, tingnan ko kung meron ba ito yung USB, ito yung laman niya, USB, ito yung ginagamit ko pang nagda-download ako ng videos, yun yung laman niya, tsaka papel. Hindi ko alam bakit yung papel dito, ano ba to? Tapos ito yung aking cologne na si Hagrid. Hindi ko alam kung saan niya itinapon yung aking ito. Wala na yung matagal ko na hindi nakita. So, Be Bare na hair bench. Planner. Dala-dala ko din ito palagi. Aking listahan sa pag gusto kong magsulat sa gusto kong i-film dito. Hindi ito ko nililista. So, dala-dala ko din ito lagi. Etong tatlo. At saka itong ballpen. Hindi pwedeng makalimutan yung ballpen. So, etong tatlo, yung dala-dala ko. Damit niya. So, nagdadala ko ng mga damit pag pupunta kami kina mama. So, dami kong dala. Yung mga damit, t-shirt, shorts. Ayan, sorry, ano siya ng alok. Yan, ang dami kong dala ng mga t-shirt. Kasi pag nandoon kami,
Grabe si Hagrid. Tapos yung mga brief niya, doon sa palengke lang, ang daladala ko lang lagi is, ano lang, hindi na ako dadala ng mga damit. Ito lang, face towel. Yan, face towel lang yung dala ko. Importante din sa akin to na magdala ng face towel. So, sobrang pawisin siya. Ang snacks niya. Nagdadala ko ng ganito guys, ng cereal. Kasi pag, for example, pag pupunta ko sa PLDT or sa mga kailangan magbayad ng bills, kailangan ko siyang ipaupo doon. Medyo matagal. Kasi matagal niyang kinakain to, diba? Kasi madami. So, isa-isa. So natatagalan siya. So natatagalan din. Parang na-extend yung ano, parang for example, panatagalan ako sa magbayad sa bills. At least, meron siyang ano, nakakain. Hindi na siya nanganga. Hindi ko alam kung ano to. Tapos dito naman tayo, ano yung laman dito. Ito yung mga laman niya. Mahilig ako mag-collecta ng mga papel. Ito yung aking collection. Actually, sa video ito, yung account number kasi nakalimutan namin. Tapos ID ko. Wow, ang ganda ko dyan. Oh. Back! Oh, diba? Ang payat-payat, oh. Hindi mo focus, eh. Tapos, ito naman, ID ni Papa, yung voter's ID. Tapos yung mga, hindi ko alam bakit ko itinatago itong mga resibo, ATM. Tapos ito yung sa City Health, yung kinagat si Hagrid. Ito yung ginamit ko. Ito na yung papel pag nag-withdraw. Ang dami kong papel. Ito yung mga, tingnan nyo naman kung anong nangyayari sa aking mga envelope. Yan, dinadala ko talaga sila pag para hindi ako nalilito. So dala-dala ko yan lang. ATM again sa video. Ang daming papel still. Ito papel na naman. Diyos ko, maraming papel nito sa PLDT. Yan, ito yung binigay nila sa akin nung nag-reconnect. Yun lang yung laman ng bag ko. Nakakatawa yung laman ng bag ko. Bakit gano'n? Ang daming papel. Tapos may 2 piso pa. Ito, sa kabila, sa mga 6 size niya, wala. And then, dito naman, actually, ang laman nito, ito lang yung laman niya. Yung susi. So, talagang hindi ako ng bag na shoulder bag or whatsoever na mga bag na mga fashionable kasi talagang ang kinukonsidera ko lang talaga yung bag yung kailangan magamit ko dahil kasama ko parati si Hagrid. Most of the time talaga kasama ko si Hagrid pag kumaalis ako. Pag hindi ko man siya kasama, parang pag minsan-minsan lang talaga, sobrang minsan lang. Pero most of the time talagang sinasama ko. Ever since yung maliit pa siya, talagang sinasama ko siya palagi sa mga lakad ko. Is yung snacks din. Hindi pwedeng wala kaming baon ng snacks. Minsan nagbabaon ako ng orange or yung pongkan, minsan apple, minsan itlog. Natatawa nga yung mga nasa kahit nasa jeep kami, kumakain siya ng itlog. Yun lang yung laman ng aking bag. So, I hope you guys enjoy. Feeling hindi naman ako yung may ganitong baga ng papel. Alam ko marami rin sa inyong ganito. So, yun. I hope you guys enjoy. Ulit-ulit. And don't forget to subscribe. At follow nyo pala ako sa Facebook, Instagram, or Family Budget. Dahil doon ko pinapost yung mga bagay na kinakita sa videos natin. Sa vlog natin. So, yun. See you in the next video, guys. Babush!